Yo, what's up mga kawaray? Panibagong araw, panibagong vlog. Kawaray, papasalamat lang po tayo sa ating mga nagpalipad sa ating YouTube channel kanina. Pag-live natin. Maraming thank you po. At magpapasalamat muna tayo kay B-Boy TV. B-Boy TV, mega love shoutout sa iyo, Sangkay. Dahil sa iyo, nakamit ko na ang $100 sa YouTube channel yung requirements. Thank you Sangkay sa mga kaibigan mo dyan at kapwa nating small YouTuber na nagpalipad sa aking YouTube. Thank you very much. Unahin ko po muna si Sir Erap Vlog. Mega love shoutout sa iyo, sir. Si Ma'am Criselda Channel, mega love shoutout po. Si Ma'am Biyay Yare Drayet This, mega love shoutout po. Sir Chanak, mega love shoutout. Sir Raymark Evolve, mega love shoutout po sa inyong lahat po ang yun mga kawaray, dudugtong lang natin po yung kanina naputol natin videos dahil po sa dalawa na to, si Sangkay B-Boy TV at si Bing of San Jose TV. Shoutout sa inyong dalawa, dahil sa inyo na-motivate ko po akong mag-live ulit na sabi nyo sa akin, Tol, Sangkay, mag-live ka lang na mag-live kasi mayroon tayong mga kaibigan dyan na sa World YouTube channel na malay natin may magpalipad yun para makamit natin yung $100. Enroll kasi ng YouTube channel para makasahod ko. Kailangan makaabot ng $100. Ngayon po ay sumubra na po. Maraming salamat sa dalawa na po. B-Boy TV, Sangkay, thank you very much. At Bing San Jose, thank you sa inyong dalawa. Dahil sa inyo minotivate ko po ako. Pinorsigin nyo. Mar, bibili! Pinorsigin nyo po ako. Dahil sa dalawa na to, kaya ako patuloy mag-live. Kasi ako natatamad na po ako mag-live kasi nga wala akong nanonood sa aking live. Ayun, kanina nanonood ako sa live ni Sangkay B-Boy TV. Sabi niya pa-end na daw siya, kaya mag-live na daw ako. Kaya nag-live ako ngayong araw na to. Napakaswerte ko dahil nagpalipad ang ating mga solid na viewers ni Sangkay B-Boy TV na pumunta sa aking live. Si Ma'am Criselda, mega love shoutout kay Ma'am Criselda po. Thank you very much po. Salamat po sa iyong blessing na binigay. Si Ma'am Biyay Daris po, Kuya Mark. Yari hindi ko ma-pronounce. Basta Ma'am Biyay, mega love shoutout po sa iyo. Maraming thank you po sa biyayang pinagkaloob mo. At lalo na po kay Sir Chanak Oil. Thank you very much po Sir Chanak. Maraming salamat dahil sa iyo. Patulungan mo ang aking YouTube channel na ma-reach yung $100. Kaya Sir Raymark Evolve, shoutout sa iyo. May shoutout. Salamat po sa mga biyaya na binigay niyo. Maraming thank you po. Salamat po talaga dahil sa inyo ay na-reach ko na po ang $100. Ulit na lang tayo. Unlimited si Waray. Thank you very much po. Salamat po. Dahil matumal talagang na to na paninda natin ngayon. Tinitest lang natin. Itong sasahurin ko mga Waray ay mapupuntahan. May mapupuntahan na maganda to. Wow. Itong sasahurin ko sakaling sumahod tayong December ay gagamitin ko po sa aking pampuhunan po sa aking prutas na tinitinda dito sa bangketa. Kaya thank you very much po talaga. Ang kay B-Boy TV, nabis ka talaga. Thank you very much. Salamat po sa lahat at ng mga pumasok pa ang ibang aking live. Maraming salamat po Sir Erap Vlog, mag-love shoutout sa iyo. Sa iba pang pumasok na hindi ko gano'ng matandaan ang mga pangalan nila. Salamat po sa inyo, sa aking mga silent viewers, sa aking mga nandito sa aking mga kaibigan na nakasubscribe. Mega love shoutout sa inyo guys. Ito ay tunay na tayong magiging ganap na vlogger. Kunwari small YouTuber pa lang tayo pero sasahod na tayo kasi ma-reach na po natin ng $100 dahil sa $45.56 na na-receive natin ngayong kaninang live natin sa YouTube ay ma-reach na natin kasi meron tayong hawak na $58 na.
mayroon na tayong nagpalipad, umabot ng $45.6. Thank you po sa inyo lahat. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. Sa kay Biboy TV, I love you. Sir Bing San Jose, thank you po. Sa Ma'am Griselda channel, Ma'am BI, shout out. Sir Chanak, Sir Remark, Sir Terap Vlog, Miguel shout out sa lahat po ng mga viewers ko na hindi ko pa nababanggit. Thank you. Apiso mo vlog, shout out sa iyo. Covering worker, sa akin tol, covering worker tol. Dito na hinahangad natin sa vlog ko kahit wala nanonood. Sasahod na rin tayo. Naka-reach na natin ng $100. Thank you. Sa mga kaibigan natin dyan sa silent viewer, mag-alap shout out sa inyo. I love you guys. See you. Tuloy-tuloy lang tayo. Hanggat may pag-asa dahil kay B-Boy at motivate ako at kay Kuya Bing. Thank you po sa inyo lahat. And I love you guys. Tamaan ng magsasakyan. Sumabit. Wala laman. Buti na lang, walang laman. Batsi na. Mga kawaray paninda natin. Kat. Kwenta tumpok. The seedless 41 port 160 ang bid. Bili natin seedless kat. Wala kang katao-tao ngayon mga koray. One way boss. One way po yan. Balik po kayo. Pares siya one way kabilaan. One way na, pumasok ka pa. So yun siya oh. Yari kayo dyan. Tingnan natin, kat seedless. Yari. Matumal guys. Guys, ang dala 120 puti. Mais. 120 ano, 120. 120 ang puti. 100. Bili siya atin ng mais. Shoutout din pala kay Ma'am Mary Grace Francisco Vlog. Shoutout sa iyo. Wala namimili mga kawaray. Tambay kami ni Kuya Marlos. Tinda niya mais oh. Pinabantay ni Kuya Roji niya. Chat kasi guys. Mag-alas 2 na kasi wala akong customer. Matumal day. Against the earth. Ano pinili sa'yo doon? Hindi mo magagawin yan? Yan doon? Wala mo, sinabi sa akin. Kamuti na saka buti na kamuti alam ko hindi gagalawin. Kaya ito lang May pinalapas. isa ito, may isa. Ano ba yung puti? Ikot daw. Ayan. Pero unahin ko muna yung... Eh, di na pala init. Dito na sa amin. Tumawag na ng rice. Guys, please subscribe my YouTube channel. So, kung hindi pa nakasubscribe sa aking munting channel, ay pindutin nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated. At please share and like and comment down below para may shoutout kayo sa aking mga next vlog. See you next vlog. Kahit simpleng vlog lang ito mga karay. Sana ay mapanood nyo at
Salamat. Konti na lang hinihintay ko na. Abot na ng $100 ang aking YouTube channel. Kaya nakuha na natin ang requirements ng YouTube. Tutuloy na to. Masasahod na tayo. Thank you very much. Sa atin kay Pobre Worker. Ay, pinsan sa pinsan ko pala. Shout out kay Lerma Jane. Lerma Jane. Pinsan ko sa Lovely Amora. Shout out sa inyong dalawa. Sulit ko yung mga nanonood sa aking Facebook. Shoutout sa inyo guys. Kapugling worker. Shoutout. Mamay. Alam niyo. Shoutout sa iyo. Sa lahat ng mga subscriber ko at mga follower ko sa Facebook page. Shoutout sa inyo lahat. Love you guys. See you next